Gadan ang sarong aktibong miyembro kang Philippine Army, kan makabangga ang piglulunadang motorsiklo sa kasabat na truck sa Maharlika Highway sakop kang Barangay Tuburan, Ligao City, poko mas o menos alas 9:40 kasubanggi Setyembre 17. Binisto ang nagadan na militar na si Corporal Reynald Salvador A. Birmal, 37 anyos asin nakabase sa 9th Infantry Division Philippine Army. Sigun kay Police Chief Master Sergeant Francisco Matosiños, Chief Investigator kang Ligao PNP, gikang ginubatan, pauli na kota sa Nabua Camarnesor ang biktima kang madiskwido, mantanggikan Manila, pasiring naman kota ang truck sa probinsya ning Sorsogon, na pigmamaneo naman kan 32 anyos sa si James Carr Española. Nagkaroon ng mechanical error po yung sasakyan, di umano na nagkaroon sila ng collided dun sa pinangyarihan. Nagresulta po sa di inasang pagkamatay ng ating isang kasamahan sa trabaho na yung army po. Binalo pa man kota idara sa ospital ang biktima, alagad pigdeklaraman sa ng dead on arrival. Aminado ang PNP na accident prone area ang lugar kaya kinakaipuan ng GAD ang labing pag-iingat. Nandito po sir yung may bahay ng biktima natin. Patuloy po sila nakikipag-usap. Hinahayan po namin kasi wala naman po kami doon. Sabi namin kung kinakailangan with that reglementary period, kung hindi po natin masampan ng kaso, ito'y i-release natin yung nasabing driver. But sa pag-uusap naman ng dalawa, still continuous pa rin po ang kanilang pag-uusap regarding sa nasabing insidente. Sa presente, nasa kustodiya pa kang Ligao PNP ang driver kan truck para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.